Ka-Blazers! It's me, Mommy Trisha. Today, we're going to be unboxing the new HERO9 Black GoPro camera. Ito po siya mga Ka-Blazers, the latest GoPro camera. At na-release siya sa Philippines noong September lang, so bago pa lang siya. So, i-unbox na natin. Okay, basahin muna natin yung mga features sa box niya. Basahin natin. So, HERO9 Black. Then, yung camera niya is 20 MP. Wow! Then, 30 feet or 10 meters if nasa dagat ba kayo. Pero sa hobby ko kasi, he is a diver. So, yung pinaka-deepest niya na doon sa dagat is 120 feet, so 30 feet lang po siya. So, you can buy case lang para sa GoPro 9. Then, may slow motion 8 times. Then, time warp 3.0, super photo plus HDR, webcam mode, 5K 30 plus 4K 60, voice control. So, pwede mo siya if you have command, for example, you say GoPro capture, GoPro turn off. So, turn off siya kapag may command ka. So, high-tech siya. Then, data overlays, 1080p live streaming. So, pwede kayo magla-live using the HERO9 Black. Then, RAW, touchscreen na po siya mga Ka-Blazer. So, maganda siya. Okay, let's open. Ding, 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 ding. This is the case sa GoPro. Then may logo siya. Okay, let's open. Yung case niya is handy lang siya at pretty. So, safe yung GoPro mo kapag travel kayo. So, dito mo lang ilagay ang GoPro mo. So, let's open. Tadaan! Wow! This one. Yung manual niya. And the memory card. May 32 gigabytes. Dito siya kasama sa GoPro. So, binili namin siya. Then, meron din siyang cable. Lang. So, short lang siya. Hindi siya masyadong mataas. And then, yung may screw siya. The buckle mount. Then, ito siya para sa yung mga rider. Yung ilagay sa helmet. So, ito siya. Then, the GoPro. The GoPro. Wow! Okay, ilagay muna natin dito sa kilid. At may ganito po siya. That. Then, safe po siya mga Ka-Blazer. Hindi siya styro mga Ka-Blazer sa safe yung GoPro mo. Ito po siya mga Ka-Blazers. The HERO9 Black camera. Wow! Okay. The back screen. This one. Okay. And the front screen. Lens. And the front screen. So, may protective cover siya. So, tanggalin muna natin. Dito din sa lens. Dito din. Okay, on muna natin mga Ka-Blazers. Dito po yung switch on and off. So, i-long press po siya.
Ganyan. Then, ito po siya yung red. Yung capture niya. I-off muna natin siya. Okay. Then, ito po yung battery at SD card. So, i-open muna natin siya. So, pasensya mga ka-blazer sa it's a Sunday ngayon. So, malapit kami sa chapel. So, may nag-milestone. So, may narinig kayo. So, pasensya na po. Ito siya. Open ko na siya. Ito yung battery niya. Yung battery niya mga ka-blazers, it comes 1,720 milliamps mAh. Then yung SD card niya dito, we have SD card 32 GB. So binili siya, so separate siya mga ka-blazers. So ibalik muna natin yung battery niya. Close muna natin. Then, dito siya. Dito i-connect yung stick niya. Hindi pa deliver yung in-order namin sa online. So, next video namin ipakita yung mga accessories ng GoPro. So, yung iba, yung case niya, in-order pa siya, hindi pa siya dumating. Yung stick niya. So, sa next video na natin i-review yung mga case niya or yung kuha niya sa dagat at sa labas kasi hindi pa pati pwede makalabas ngayon. So, hindi pa din pwede gamitin ni Daddy Rod kasi wala pa kasi siyang case kasi 33 feet lang po siya. So, yung pinaka-deepest so far na dive ni Daddy is 120 feet. So, need talaga siya ng case para hindi masira yung GoPro natin. So, binili namin ito siya mga ka-blazers, not for my fun sa kanakong vlog. In the first place, sa dive talaga ni Daddy Rod. And kung second, yung option na lang yung para sa vlog ko. Kasi nag-vlog ako, cellphone lang yung ginagamit ko. So, madali lang siya mag-edit or mag-transfer sa in-edit ko kasi direct na po siya. Kasi ako lang po nag-edit ng aming video. So, sariling sikat besh. So, anyway, let's go back sa GoPro. Na-explain ko na yata lahat. Ito po yung microphone. Dito. Let's open again the GoPro. 5K resolution na po siya. Wow! So, dito na lang tayo mag-review habang hindi pa kami makalabas. Okay, let's try. Yan po ang super view, the wide, and linear, parang normal lang siya, then narrow. Okay, balik natin sa super view. Yan po ang super view. Wow! Then sa picture naman, gusto nyo mag-live, capture motion, photos that you can share as short video moments. Then, may timer din siya. Click here for 3 seconds or 10 seconds. Yung RAW niya, yung brightness niya, pwede mo po siya ma-adjust. Then, i-slide mo siya pababa lang. Pag gusto mo ng time-lapse, gusto niyo mag-take ng time-lapse video or camera. And then, dito, yung voice control. You can turn on or off yung sinabi ko earlier. So, pwede kayo mag-command like, lagyan mo lang ng GoPro turn off, GoPro capture, GoPro take a recording, or GoPro capture, take a video. Then,
If gusto niyo yung beep or gusto mo i-silent, pwede yan, on and off. So, i-off mo lang natin para hindi siya maingay. Ito, quick capture. Then, this one, screen lock. Then, grid off. This one, front screen option. If gusto mo to full screen, actual screen. If status only, so ganyan lang siya sa front screen. If i-off mo yung screen, so syempre off siya, so ganito ang lalabas. So, iset mo lang natin ng actual screen. So, check. Kinayata to. Then, next tayo. Then, pa-slide lang. The connections. Okay, wireless connections. So, turn on. So, pwede natin i-connect natin sa phone natin, sa Android natin. Ito, naka-connect na siya sa phone. Para if mag-capture kayo, you can use your cellphone. Lagay ko na lang dito yung app niya. Kung ano i-download nyo para ma-connect yung GoPro mo sa cellphone nyo. I-on mo lang para makita mo yung anong na-take mo picture dito. So, makikita mo sa phone nyo. Kasi malaki yung phone nyo. So, doon mo makita yung anong mga video mo, yung mga pictures mo. Then, connect device, GoPro app, remote, then camera info. So, nilagyan ko na lang, naset ko na siya mga ka-blazers. Camera name is Team Blaza, yung channel namin. Then, preferences. General, so beep, volume, quick capture, default percent, auto power off, LEDs, LEDs, anti-flicker, video compression, then time. It's already then date format. Yung GoPro 9 Black mga ka-blazers, larger than the latest version. Parang yun lang kasi hindi pa kasi ako masyadong maraming nilalaman dito. This is our first GoPro mga ka-blazers. Kasi binili namin siya mga ka-blazers para kapag nag-dive si Daddy, may makapture niya yung nasa dagat. Ang importante kasi dyan yung memories niya or yung nakikita niya sa dagat kasi iba't ibang lugar sila pumunta. So, iba't ibang corals yan. So, gusto ko din na makapture niya at magamit ko din to perhaps sa vlog. Then, for travels namin puhon-puhon soon. Then, if you want to take a picture, i-click mo lang ito. Click mo. Then you choose video, camera, or photo. I will take photo. Okay. Lagyan ko lang sounds. Just wait. Okay. I will take picture. Okay. If gusto niyo makita yung kinapture niyo mga ka-blazers, just scroll up. Then, like that. If gusto niyo pong ibang mga pictures, so, scroll lang natin pa right. Then, ganyan. Ganyan. Very useful namin siya mga ka-blazers kasi magamit in the first place, magamit ni Daddy Rod sa dive niya. So, the second option na lang yung pag-vlog. Not necessary naman kung mag-vlog kayo, magamit kayo ng GoPro or yung mga mamahalin na gamit para sa vlog. You can use your cellphone if wala pa kayong pera. Nabili namin ito siya mga ka-blazer sa SMC site. Sa Fotoline. Binili ni Daddy doon. Kasi siya lang pumunta. Hindi niya ako sinama. Nabili namin for 26,490 pesos mga ka-blazers. Hopefully, sa next video namin
ma-review namin sa labas yung anong kuha sa dagat. I will try sa kapag yung voice control mga ka-blazers. I-try ko muna. GoPro turned off. Wow! Turn off na siya mga ka-blazers. Wow! High-tech. Pag nag-i-edit ako, so it easy jud siya for me. Kasi connected na kasi siya sa phone mo o hindi na siya hassle kasi yung DSLR ko i-transfer ko pa siya sa Gmail, then i-save ko sa phone ko, so parang hassle siya, so thumbs up siya for me. So very nice yung mga features niya sa GoPro 9 Block. That's all mga ka-blazers. Yun muna ang ma-share ko sa inyo kasi hindi pa ako expert dito. So, kasi yung mga sinasabi ko, sinerch ko lang siya at binabasa ko din siya sa box. If may mali pa ako or wala pa ako nasabi sa tungkol sa GoPro, so just comment down below if may nalalaman kayo na hindi ko sinabi kanina. So, just comment down below para malalaman ko din. And that's all for today, mga ka-blazers. And don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for updates sa mga next video. See you in our next video. And keep safe, everyone. Bye!